Smash, freedom. Mainstream. Hindi ko, yun dahil, hindi ko dahil mapapalala sa ano, lupa sila, hindi. Naging doon. Kasi mga ito,
Ano, pauwi mo? Grabe ito. Ha? Bilis ka pa. Video ba? Ito. Snake ba? Snake ba? Snake ba sa YouTube ba?
Stand back. Take back. Nag-lift. Makaya ako. Saka. Mixi. Rock. One.
Gusto sa stop sa laro. Ooh. Ang pinaka-most
Please, sorry pa naman nakakatagal. Please, iso, ano na lang buhay ni Sidney pagbawas. Ang ganda naman. Balitan ko din. Oo, tama. Pwede ba hirap ko din? Something. Snack that on the floor. Makan pa na mga tako. Pinunga rin ako kayo yung mas tayo. Ano? Ikaw. Bitan mo. Yung kapatid niyo. Yung ko.
Makari. Makari mo! It's not that I want the blues, that I get blues, I will.
Tira ko ta. Hindi mo na kamay pa. Alam mo ipakita mo ako. Favorite. Wala mo taga. Wala mo today. Dati na din. Ano mo, ano, siguro. Paano hindi madali ito? Eh, kuhaan. Philip. Let's go skill, Dana. Nakapagpak ni. Oh. Tapos, hindi ko mag-arangkit ka. Ano ka, kung kasi may ito, ano ko, kawal ka, kawal na. Ito, tawal, kawal yan. More, so, kung gano'n. Kung ka o hindi nga pag inigay na talaguan. Oy! Oy! Papansin. Baklas na to. Look, ang bukas. Ito. Ang naman. Kasi nakita ako.
Yan na nga nag-accept. Kaya nakalat. Kaya nakabasa.
Wala nang kulang. Rinig. Ito na lang dapat. Yung solid na kamao, mga meeting kami. Wala. Taiwan! Kung meron ka mo daw, Paul. Sabi ko nga ni Kuro. Sige daw. Alam niyo makakulong yung pindan. Ako man talaga dapat na-explain. Rinig po, explain. Ublas! Dahil ko lang, harap ba tingin kan buwakin. Nari ko naman. Tapos, Nari ko iniyo. dahil ko na so, Nari ko na inibigay sa to na nabuwag. dahil ko na si Douglas ako si Makinagrat tapos, ano, Nari ko na halik na si Dugas ng Israel dahil ko na nabuwag. siya, dahil na siya Pedro. Ako si Don, Sabot pa rin yung nalig nila. Kaya, nagdidigil nga siya dito na ang gawin mga rin.
Wait, sa parang paani. Ano? Yan, yan. Joker mo na ako eh. Ano? Di ka magaan, CJ. Ayun yung pati siya, oh. Ka. Biglas. Oh, yan. Yan, at ano, oh. Ito pa, si Daddy. Sino pa? Daddy. Pag-win sa nag-load, di ba? Yo, paribo. Eman. Ah, ah, sa'yo mo. Buta siya ako. Makakalakan ka. Ay, nanani. At ganun lang. Dapat nasa namin. Ay, mura. Pero, Christmas. Yun o. Asan ka po niya, imbis may smash kayo na pando. Stephen Curry. Dili ko na. Paribo ko ninyo. Derek Kawat. Ano gawin? Upa. Wow. Boots. Ano? Mga vintage. Ano yan? Wala mo yan. Okay. No sa'yo. Ito. Sa'yo po, babe. What did you message? Ako ang gamit niya.
Kaya parang go. Loko. Masayaw yan. So, ito. Bon, nagpapakter na ako. Kumo. Yung nakao. Yung sarap-sarap. Yung buong. Nga. Ano ito? Sana? Goodbye. Bang. Bye. Rose. Ano, bito na o diwa pa? Nakakayo. Dahil nakalo ko pero Dayman! Ah, inip kita to. Sobra. Oh! Ah, oh. Siyempre mo, suba, ano ko dito, para na ano ko, ako tayo yan, pinanak ko. Diba ko pa, di mo gusto. Hindu. Dahil naman mo pa sa CCTV. So, sundo na kamuya mo. Pagka, sa pinag-ulit. Is, Sa luto. ano pa ba naman, scroll. Yung ano ng laptop.
Saya. Ay, teacher kung ano, kami ka. 80 for average to say. Kaya 90. May 90. Pa. 8 naman 90 kuya. Pero swimming. Ano, Hindi pa matay. tayo mo pero, puro ama 90. Puro. Puro ama na 90. Alay. Puro ama 90. Buka ina. Hindi. Sabi. Ay, saya, Ay, wala. second party ng 70 sa Philippines. Say, 70, ano, 77, 70, ay, 75, 77. Kasi, di naman ako nagiging Bombay. Sa Pilipinas, 77. Kasi ko sa na, di ba ko sa ako. Kasi ka nagiging Bombay. Pero sa no, never. Bayad lang dito. Tapos sinabuhan yung Pilipino. Kaya pa paano mag-scroll? Balik tara. Tapos na ano sa kuya. Sa kusangin mo. Visit Filipino. Miss Interno. Ano ba na ano? Or, pang grade 1 ka pala, pang grade 3 ka pala ng, anong listin mo? Wait. Ha? Anong listin mo? Listin Sultan? May card? Christine in, ano, Listin? bis, ano, alam mo kung ano ako, Mo, unahan. Ano? bisin pa siya mga Ako niya na ano, di ba? Ama na, na. Uy, sige. Pinapin mo ako. Hindi mo di. Hoy, ito sayang. Hindi, hindi, Kirkir. What ka feeling the Hindi ka mo kayo patulan, kaya paano ito mo ka? Pera ko dito, mayaman. Pero pati ako, nilapin ako kahit sa ano. Ato lang ay sige. Patulan niya, ganda. Ato mga demon. Yoo! Ako panduwa. Papa ko. Bobo. Ay! Labi. Siya. Walang sudong. Yan, hali na. May baka gano'n mga halisker? Hindi mo ba mga halisker? Sa matigiray. Mag-i-stock sa ano. Ako. Mag-i-stock ko daw. Sain. Kasi, so, 12 million ako sa susunod. Ano nga, yung gusto na makakaon. May pa. Di lang ako di ginakasabay yun. Subilan mo, di ba ako gawin? Nakasabay lamang ako dyan. Nakasabay sa pag-picture. Hindi. Nakakasabay pa ba ako magiling? Ay, ka talaga ba ba? Balik mga nakalito. Balas gusto na. Ano? Oo! Vicky na urasan. Vicky? So, mayroon ulit siyo na nagtawa. Meron. Ano yun? Meron. 146. Tama, 146. Uy, meron. Tama. Uy. Say mo, lagyan pang content. Lain na to.
Una ko sila, no? Macau ka? Yung bakasyon mo yung aspect ka. Tama na ayaw. Meron sabi oh. Yeah, kira. Para ko ako. Kaya no? Apat naman lang. Ano yun?
ako. It's ako.
Kintiban. Huwag yung ka. Ano ka ba? Kaya average mo. Wala ito. Yun. Mataliw ko nga yung kamay, di ba, Jerry? Hindi ka nagsasabi ng ida. Kira ka, gado, iyo. Tatawa siya. Kaya nga, ano ka na? Tapos ka po, lumas ka po, Buwa. Luwa nga ikaw, ano, di mo lang mag-sigme. Buwa ko buwa. Saro-saro magsanap si Kasi Joe. gusto ko yung kay grade. Mapabalitan ito. Suara, hindi mo.
Say? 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 Anong, ano? Kawara ba? Say? Isay? Sawag. Okay na. Kawan. How? Okay na siya. Wala mo pag magutang. Ikaw, tabutang ka na. Wait, tapos na. Tapos butag. Ikaw, kapag Pungray na. Bata na kayo. Ating. Sinapan. Ito, makabasa na ka. Ayos ka. Popo, pilot. Pagka. Sumadoy. Pungray na. Kapot. Nakajakot pa lang, Jay. Bata.
Hindi ko na ba kita? Sinasla pa. Nagrarang mo pa. Natin naman na. Natin naman na. Bago ka po na pala. Ako ay ito. Pero, Sabihin pa? hindi ko daw yan o. Hindi na sa naman. Baka hindi na sa hindi. Ano na? Baka din bakit na lang. Tapos, Baka naman yun. ay, ito talaga. Siya na. Wala pa po mga Dono. Ayan. Coke. Same na. Ano. Oh, kasi ako na nakila. Kasi kila. Ang lakan. Chicken daw. Tingnan mo yung kukulang. Baka ka ng tutok. Sabi. Di ba na? Ay, ba? Sabi mo ba ang ganun? Napangantanaan, maano ka ng bawas? Dahil ito, sa ano, ang bawas ka ng burgis. Hello? Ito ba? Tarong ka, what you dyan ka, na? Protein ako dyan dahil kaya nagiging natin. Kapag pinsan dahil ako nila, hindi ko lang happy. Lately, balik ko mag-lately. Balik ka, Lenovo. Oops! Iwan naman lang.
magalat. Nice one. Ganyan lang na zero. Ganyan na zero. Gusto ba ka? Bakla ka? Cinco. Yes. Joy. Yun. Yun. Kaman. Hindi ko lang gusto yung body mo. Bakit ko yung body? Ay, dahil na. Sige na ba doon? Ano ka doon? Sinasabi randa. Sinasabi randa. Oo. Kitang duwa? Sinasabi randa. Ano kitang duwa pag nakapawag? Balon mo palitan. Ado! Ano mo palitan ko kasi na? Hindi ko nakapag-gano sa nabi ng at magutulong si Kapitan. Ako, wag sa tatlat. Wag sa tatlat. Pati corn. Hindi ko na. Ako dumagi po, di ka na tao. Oh. Ay. Ay. Eh. Ako na tangan Leo ka.
Iba, iba pa. Tira. Tira pa, Jay. Tara na. Saan? Saan na? Saan? Saan? Umar na. Anong room? Ako ako video. Kumana? Ano? Ano? 16. Ano? Ano? Kapatid mo sa ano? Ano? 16 ano? Ako bukan. Lot 29. Lot 29. Lot, ako na nga ni Gil, nawala Gil. Ano yun? 29. Kami ko na nangangal, sana sa nangangal. Nakwito. Nakwito eh. Nawala ko na. Ha? Patro? Yo. Yo. Di ka pa nagigo? Yun na, nakano na. Anong number? Word. Pakukanan. Ano yun? Ako yung mabigo. Ano pa ron? Walang zero. Dahil. 25. Bakunin. Noon. 15 Dragon. 15 Dragon ano? Yung sindra ko naman eh. Unit ko daan. 25. Huwag mo na ako nagkibo. Zero password. Walang zero. Ano na, 15 Dragon? Kita nga yung 15 dragon. Ano mo na yung 15 dragon? 15 mo rin ko na ano. Tanga na lang mo. Ito mo makita. Ako, oo. Bukas na. Bakay. Galing ang bigay mo. Bako pa diyan. Nagkata na lang. Pero. Kasi. Ha? Kasi pala. Una lang. Yan. Yan na. Pwede na. Tarong ka na. Start. Tarong ko ka mo.
ano, 3-2-2. Hindi ko ito. Ako nga, dun pa pala. Puta piso. Oo, nakiro. Hindi ka naman. Oo, nagkalo. Oo. Wala magagawa sa ibang ano. Paano siyang mga ano? Ganda. Ay, nagabang. Oo. Di kaya. Dito ba kaya, Kel? No. Bakit? Ano yun? Dahil si Dambugan mo. Zero. Dito na bawa ka? Ako ba kasi kayo na? Oo, bukol. Bukol. Marami siya na ako makaw. Wala na tagatulog na ka. Ay, babe! Wala na. Rawat? Pero bubukan si Baby kung magdagabang kadasi. Mag-ano ka man, ispad ka po sa bayo mo. Kasakayan daw. Ay! Ay! Lahat, papalit daw ano. Uwi kita. Naman ako totoo. Ako lang may restaurant. May ako. Pangina ako. Sniperan. Paano ba nakagalit na restaurant? May restaurant na sniper ko to. Sniper! Sige na. Ako pa lang magkano. Ay! Ay, yes, ay! Speed ka pwede. Speed si Kaya. Suruhan ko na yun. Lupa. Hindi ka na suruhan. Suruhan ka na, Ken. Ay, wat-wawan ka na sa nangyayari sa loob. Restaurant? Sabi na, restaurant, ako lang. Sabi ko, pwede. Tumatawag ko kiran. Sa kuya, may sitad na lamang dun sa ko. Kayo ba sa taas? Sige. Baba. Mabala daw bilay ako kaya. Dahil mo nga, sabi sa mo sana. Alam naman sa dahil mo nga, sabi mo sa mo sana. Maupang buha, pati alam kung ano. Ano? Smile. Bukang kuya. Ako lang kung namiro. Alam mo sana. Dahil mo magpuro ka lang. Bana doon na, maitig na. So, yung nakasin ko dyan. Uy! Ito mo, uy! Oh, lang.
Laro kaya? Abang, nakabang doon ay magmas. Sabi ako, bawas. Saan? Oh! Abang pwede. Lumikit ka abang pwede. Kasi ano sa ako? Abang kakabala ka. Sabi ko eh. Sabi ako. Wow, feeling beses ako yan na nagatol. Bangers? Ito? Bangers? Ako? Ako? Para nagkakalolo ka doon. Ako? Ano ang nagkakalolo? Sigara na bagahan. Hindi ko kayo itong ano. Plastic ko. Wala. Wala na ako dumasaran. So, ano ito? Ako? Ako? School. Uy. Bangers! Oh, sisigapigan ako. Oh. Oh. Upa. Ano yung ita ko? Ako ah. Ako. Uy. Uy. Uy.
Masaygo, masaygo. Ano ba kaya? Ako ang baka. Ako po, hindi ko. Ako. Ako. Ako ang baka. Ano? 6:11. Uy. Ano? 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 Take the right way. Let's put the button. Oh, dali, ano? Wala ka. Ay, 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 ayan. Ang yabi ka sa akin ko. Pangat ka na ita kaya. Yun. Oh, uyay ka na. Uyay ka na. Uyay ka na. Sarap. Tato ka sa akin. Sabi, wala ako siya. Wala ka. Magkasundo. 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 Yeah, baka na. Magkasundo. Okay? At sa number 1, shut down. Shut down. Sa akin po. Mungo.
Sa what? Eman! Takot. Tubig. Wala. Tigin ka din na kayo. 1 kilo, 6 kilo. Hindi naman ako wala din yan to. Hindi ba lang sa mga pili mo? Hindi ako, lumubas ka sa mga kaalitin. Ay, oh, ay, ako, ewan ko,
Ano buhok mo dito? Sa buhok? Tapos ka na ako? Diba, nakapula mo ng nagamit niya. Ha? Ako. Nahihiya ako pag kasama ko si Chico. Kaya nauulit sa buhok. Kapag dapat sirain sa akin. Hindi, mabili mo sa dito ang PC. Hindi walo. Ano? Napasingin ko talaga na iba yung pang-singin. Kaya mag-video. Nakakagvideo. Nahihiya ako yung Chico. Mabilis pa sa alis dosing. Yung mo, ito ba nila? Gano'ng buta printer, where? Lakat ano guys? Anong bagla? Plain? Zombie mode. Oo. Saan na zombie mode? Sa Old Resort. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Tumakbo ka naman naman sa CJ. Hindi naman ako dating ganito. Iba lang sa pamamagitan mo nang nanginginig ako. Alam mo ba sa tingin ko? Ibigyan ka nahihiya. O iwan kung bakit ganito. Papatingin mo na. Ibigin ka na mo ng pangatay ng pili. Kaya kung ako nagdating balili. Kaya isang tawag mo lang na gumagad ako. Nahihiya ako daw si CJ. Patay mong ngiti. Ako talagang gabi.
Bukas nagbo. Ha? Ano ba? Ay, sige. Bukas ka. Pagkatapos natin ang Pili mo mag-regas sa ako. Yan ah. Yan ako. Dapat kaya pag nadakot mo ay pagdadabangan mo, dalabangan, Uy, tabang! Yan. Ha? Ba? Bakit hindi mo kasi? Ba, ay ba, mali sa Pilipinas? Hindi mahali. Iba yun. Iba yun. Pag napag-frozen, dahil na maluwan. Uy, ayun. Nakulong. Hindi na mabuhay. Hindi na mabuhay. Yun na. Madali ka naman ako. Pag-balik ako na
Meron talaga. Uy! Siguro masala lang yung sili-sili. Yung ano, kay Paul, yung bakasyon ko. Hey! Kain ko ka na tubig. Ano? Boy, mata na nanalo. Mga kalaban dito, kulay ko lang. Hindi. Tungon. Yan ang schedule. Ano kulay ka mo? Blue. Freezer ko siya. May clear na ako. Dadang, ay. Para na ko Sarap sa lang. Ang hot nito. layo. Mas bata. Imposible yung maganda yung makrab na dito. Kung yun na din natin, pinalita. Sigla kay Kep-Kep. Kep ng panahon. More position. Brown. Pagkada ko mula sa tao, ano na, lalo na. Yeah, brown. Best map. Best ano ba ito? Best map. Yeah. Diba naman na, ano, mode. Ano na. Pakruan yung brown. Brown sila brown. Brown pala yan. Uy, ayun, nakuha. Wala ano, hindi na. Kapag na ko sa Yun na. hindi. Bukan sa may daba. Yun na. Parang mo na alaman. Ha? Parang mo na alaman. Itong kabarangida, paano kaya? Ano, nagpapilit sabi ko na anak. Ano, Uy, ito, tabi ko na ilin. nagpakante ako ng ganas. Tapos, di ba, sa baba na dati kaya, di ba kami sabi kami nila sa araw. And, parang makapatay sa brown. Makapatay sa brown. Ay, Lord, hallelujah. That's what.
Yan ang gamit ako. Yan ang ako. Good na na. Hindi ko. Yung papa na ito, yan ito. Dito. Masagaga, buwang ka. Sinda ka. Oh, yeah. Ay, sige. Yeah. Alam ko na nakakasira. Well, up to po. Ha? Gamot ba? Hindi sa bubuhay. Kung nag-tagger ako, Ano ba? kapag kumatawag yung mga ano, Kaya ka. Kaya ba nung ako kanina ka doon? gamit na ako. Alaala ka. Anong pangalan mo siya? Basta. Ha? Yun. Hindi na lang. Malalaw yan. Yan ang mga. Alam. Oo. Yun. Ito. Ilan kaya? So, alam mo si Jen. Hey! Sir, kaya kami. Orang-orang pemaju. Lepas ako.
So, ano, Hindi pa. kita mo, may laptop dito. Oh, sir, oh. Galing ko, no? Yun ang talaga, hindi sila naman ako. Di ba ka na naman buhay ko? Ano ba ba? Yeah. Masabaw sa ko. Last year. Robin ka to. Tubo mo! Ano ko tayo pa? Hindi ko masala. Pag wala kaya pwede. Wala ko pagkakaan. Anong oras mo na dyan? Okay. Maligid na ako. Legit ka pa kayo eh. Hindi mo yun sa kuya. Ito pa kayo na Naging nagbaralik na ito. Kuni baga? Nawara. Ang babalik sa akin. Ako balik na yun. Ang bad, di bigyan ko sa iyo. Iyo. Wow. Mabili ko kayo. Kasi yung video yun.
Uy, shit! Eh, sana nagkakaroon ka, ikaw, buhay pa. Ano yan, may tigpo, pag ano. Layo. Gordaw, siya. Ay, yeah. Smoke! Kasi siya, kaya, eh, hindi ko pa yung inibuka. Kung pag-yun na, ayaw ba? Mamong ko. Wow, wow, meron. Mama mo pa tulog? Hindi mo na tulog diwa diga. Mama ako diyan ka lang. Ayan, so ginawa ko, Umakot ka? Naman, sa taas pala. Gigi, sorry. Kali yung matapos mo pa. Headshot! Tutuloy ka na kayo. Ano ang kakahanin? dahil porta ko, Ako ba? Putik klayo, Guys, hindi ka makakain na ring live sa ano, laba, ay, ay, inakot pa mo, inakot pa mo, update ko naman yung, hindi ka na, mura mo yung gamit yung pang sa ano, say mo, o, yung sunod ka na lang, diba? Dahil nang directly, hindi ka ito, yo, ay kuryente nga na ako ngayon, pandala, lumawa. Ito ako, ay bakit na ba? Nice one. Uy, tabang! Tabang! Talo ba na isang game? Tabang!
ng Mayo. Ano no? Kung baka pag-uwi. Ano naman? Kita ba? Ano naman? Kita ba? Uy, tabang! What? There's what? Ano nga? Open ko sa 3. Boys, ano? Tapos, What is what? Hindi ako nagkakawa. Ay, dyan, makawan. Oh, pwede naman. 45. G, pero, Bobo. Bobo pa rin. Drama kita. Ano ka pwede ka malas ka na masika ay nakatawa. Diba, basta ko siya. My turn. Pag-ano, maganda kay bro. Pwede kang ibigan. Kumasang bro. Kamu, susunod mo. Nakasailing ko ako. Kumbahan na. Hindi mo tinod. Ako sa baba, alam mo. Murago na sa kuya. Lockdown. Nag-tengo akong 93. 93. Binakal ko niyo. Box. Di ba? Wala, wala. Nasunod mo. Higit ang galing daw. Bakit kita? Pares pa sa kita may pasilan. Ano? Hindi kita sa taso. Pares pa Panalo doon ano. Ay, Wala daw. Hindi kitang ibigan ha. Pati. higit? Ano? Ay, puta, gusto ko lang ako sa Dongo. Ang tago ka sa dongo. Ilan ka sila namin? Ay, tako lang naman. Rubek, may nag-display film yun na ano. Yan, magtago ka. Magtago ka kung ano. Ayun pa. Lakas.
Sabi, dalawa. Ngayon, sa baba ka naman ng yung question. Tama, sinabot ko. Ah! Kaya nga yun. Ano? Ibaran ko ka lang init ko lang. Yung subik lang ako man. Ay, subik na. Hindi dyan bala mo, yung bala mo. Balik kita. Lokas ba ako? Sakit. Siguro pa talaga may siguro. Tanga. Ay, kamaliwala na sakto. Olol, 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 lol. Naka-live na ba ako? Nakapit ko. Okay. Look, what is this?
nga, ipo. Ipo, Jay. Ano ipo? Ipo ko. Ilaga. Out na sawan. Kaya ipo ko sana. Okay. Sabi ko mga Saturday. Ano na, ulit ko. Ako sa kanila Wall. Iya, mungkin dapat. Ano ba nila sa pagkamakas ng kaya? Ah, kulit daw ang light kulit. Maraming kulit. Ipo tayo na din ang kanina. Kain. Wait nga eh. Wall. Ito kasi si Gio. Naluwagan. Tama.
ko sa kahit daw mo sa ko. Hindi ko sa nakita ko. Sa pot, sa pot, apera ka.
Babalik. Hikap eh. Kita nga ako.
Open sa forward. Kawan naman tayo.
Ay, puta ka. Ay, ay. Gila, Jay.
Sinabalik ako. Ito nga balwet. Dahil lang. Open sabi sa open sa core. Dati lang na. Nakamuha naman. Ay, may dito wala. Ay, pakalo yung kaya. Wala pa. Mahilig ako may lyrics. Ano yung Ha? Lyrics. lyrics? Mangura, alam mo ba kung sino? Hindi. Ako ako so, parang nakinot na ayun na yun. Kapag siya nagdadalaga,
Ano difference
Ay, pero nakawala ako. Hindi tama ka pa rin kami. Kampong na. Wala ka mo.
Oh, yun ano, nagpawalat ako. Pawalat! Pawalat mo! Hindi kayo ba turno? Or, pinakawalat. Wala ko yan, dito ko eh. Bakit nagpawalat? Bakit nagpawalat ako? Hindi, nagpawalat. Ang nagpawalat sa CR. Dumating, ako na kahit sa puso-butak mo. Ito, ka na ka. Good, the good one. Ikaw, man. Ano ba? Bakit mo na pagkaon ng pilak-pilak? Malak. Wala ka na bakang pakulak ka. Wala ka daw ba na Pinapil mo. Sa imo daan dito. Sana daan ano kang ano. Sana daan ano? Sino? Ako? Siya si Dia. Kadua. Pinapil mo kadua. Hindi daw ka doon. Pawalat na ako. Iman! Pawalat na to. Pawalat. Hindi pa tulong. Wala si mga papa. Buwa ka na. Debe, ikaw ang pawalat na buwan na. Nakaulit ka sa nakaito yun. Bago ang katanadik, kaya ako biglang kanluwa. Ako. Pinapil mo daw, Jerry. Para saan ka sa nakaano. Kami tinihawag ko sa nagiging mga kanluwa. Really, Joey. Oh. Nagpawalan ako sa'yo mo, Jerry. Yan ang gawin gusto. Hindi nga, tulong ko. Asamulong ka ka. Alam mo, tayo dito, Jerry. Ano daw talaga na ganyan alam eh. Hindi. Wala naman dyan, ubus na. Ano ba, tanong ko? Ha? Ano ba? Ano? Basta tarong mo. Ay, nagpawalat ako doon. Basta, sige ko doon. Pawalat ko. Wala kami ganito.
Doon na rin. Wala man. Alam mo ito. Sige na ito. Guys, ito ako gagawin sa mga man. Hello. Hello. Villager, tintay mo na ito. Punta-punta ka. Yung, kaya daw ako dito. Yung coffee, balikan ko pa password. Punta ka sa kuya ito. Red out. Wala ka ng kuya. Bayo mo, ito. Matabi ko yung tinawag ako. Mata niya. Save may Gmail na ito ya. Mata mo na open. Magalang talaga itong or save mo talaga ito. Ito na bilangan.
Wala ba ako, Jay? Ano yung ba? Dali ba? Okay lang, Jesus. Wala ka. Tribon ko yung Jay. Estoy. Huli ka na doon! Si ate! Uy, tuloy siya ba pa tamang-tanga? Uy, ako na! Uy, bakit ate? Si ate ka, napalihan si Mariana! Tanga ako, dikti ako ang init. Tanga ka? Minsan man ha! Budu-yudu! Ano ka doon? Nakapulang ba? Hindi ko pa bigyan na ko ito kahit wala. Iwala sa mga nila. Uy, kasi ate, hindi ka na sa tabi yun. Kaya wala naman daw. Ano? Nag-ano na? Saan dyan ako? Uy, nandito. Yan, may ulog mo. Yung bayan ko, balan sa anak ko. Nandiyan ako, Risha. Wala naman yan. Tawagin ako na dyan kay Risha. Nagkakasan ko ang bayo. Ang kasano. Open. Play na sa dos. Ilag mo na naman dyan. Kaya yung G, ano na? Oo. Wala.
Super yes, ang ano, wala pa. Wala. Balik ko sa'yo mo. O yan ang mga cheese. Suntukan na! Mausunod ko sa aga. Pati sa sintuloy. Sintuloy, ano ito? Pero, kapit. Wala ko, doon na. Suntukan na ka! Ikaw, gapon mo. Suntukan na ka! Hindi nga, hindi ka na. Sa kuya itong accounting para pagalang ko ito. Napakot ka lang. Tapak ka na. Kaya. Nagduwa kami. Nagduwa. Sumitigaw siya ng iyon. Para makapot. Ay, siya. Pare na, huli ako. Tangaw na nga naman. Hoy! Huli ako. Huling naglulok ko. Nakahulog eh. Ay, puti kang naubos. Tika. Ikaw naubos. Naimutan. Ikaw nagay. Sa kapunta. Ay, masaya. Ay! Wala na. Opera ka, Chris. Bilis ka, Chris. Pagaluan, bago mo. Imot ka, yung ano. Ako po sa aking stamina ko. Ano bawal mo, Jay? Wala ka? Ball. Oo. Yung nagkikibo mo mo, ito, eh. Oo. Nawi, nagawag ka na po. Hindi, man, kaya sa mga arap, ang ibang mga power, ang iba, dali mo. Para nito, doon na nalimit. Ay, putik! Doon na, ano, tapos tapos eh. Kaya dumaan ito, masami dito sa iyo. Isa. Hello, nahilap na ako. Ano ka pa? Ano ka pa? Hindi ako matay. Hindi pa. Hindi ka pagkakon yun. Ano ka? Ano ka pa? Hindi ako. Kasi ako masiliti na pala. Magaling mo kayo ako. Ay,
Ayan, ayan na. Iyo. Ay! Eh, kuna eh. Ilayaw sa panyo. Oo, tiga-tugay mo. Ito nga eh, inutan. Ah! Anong gamit mo, Jay? Wala pa. Soup, moralita. Kaputan mo lang sa soup. Nagalang ko sila. Hindi mo yung problema. Please. Pero yun ako tamo, Chase. Ay, daw ko bibili pa, Jay. Hintay ko, hintay. Ooh! Wala tayo dito. Parang direct click mo dito, Jay. Oo lang, Jay. May paper mo sa mga pinito ko yun. Ay, ang kamay nila. Puro na rin sa saga. Wala na rin sa saga. Ay, Huwag ay, wag mo. uy, Yung Masiko ka man lang, Jay. Ay! Nalili ka yan, ha? Nalili ka yan, no? Nakakal din mo sila sa stamina. Dang ka. Dako. Okay, so. Uy! Nakalita ka pa mo din. Kaya pa naman. Igaan mo. Oh, ano kaya nga may ipo na bagay sa mail? Uy! Pinalitan ka naman. Ito, kasi na. Hindi tayo dito sa taas. Ano po? Ako? Pwede ba? Wala. Mo! Wala, hindi kayo. Para kasi sa'yo. Gawin na nito yung pagmalaw ba na kami, Jay?
Ito nga sa boxing, may matay ko pa. Ano po naman na yan, ito rin ako school talaga. Sabi lang ako. No? Gulo na ka bumilo. Nain ka na tangay matulog. Ala, tadi dia. Dali! Sabay tulog ko naman. Uy, shit. Shit! Murang na ito ako ngayon. Tapos na ako. Murabot ko yung mga marabot sila yung pang-pag-ubi. Tikam na inutang kaya. Oo. Iyak pala rin na ano mo, pag yung magalaga na nagtakas-mail, may nag-ilosay kung garo-dugo ko ba? Or ano, nag-ilos-los kay ano pag pinigil. Pag nasa ano ka na, blood. Nauto si Kuya. Sa ipo, ikaw nga, kaya tumulak mo na siya dubog siya. Dr. Zero. Ooh! Pag ma-reflex siya, sabay mag-side dash ka. Tama ba? Nakpa. Kita masuk sana sama aku. Sabi ka ba nagpulong? Min, narumasa, min ako, min. Ay, sayang. Ay, July 1 hanggang December, baby. Alawig na. Pagsita mo ako. Doon, marunong tayo. Ikaw ka, Daniel. Gawin ko, kawat. Okay? Ano? Sabi ko hindi siya kawat. Siya. Kasi sa kuya. Ilang ka na sa ilaway? Ilang? Ilang wala ko siya. Paano man ito? Wala ka magkaito. Yung mga mawala ko sila ito. Legit na niya na ako may. Ano naman? Mas akakapit na. Balang! Huwag kami nag-iwas na dugo. Ano, blood test ka. Wala ko na kayo. Ako sa kanya. Ano din mo na Ang tagal ako. Subuhay ka nga. Yung, di ba? Di ba ka lang? Uy, ikot subuhay mo, men. Hindi, ikot subuhay ka nga. Nakasuba, hindi ako. Ah, pangalong ulit ko po. Hindi, ikot subuhay ka nga. Uy, maubos na! Ito ba dana? Yung mga nagpapali din sa buhay. Ano na pin? Ang gagawin mo, yung pagkandot mo. Ito. Ikaw doon. Dayman? Ito magkakagat kasi. Yung ikaw na ilot? Yung doon. Ano, si Paday.
Bang! Mario, Ito, pinalaw sa ring. ring manan? Ano nga po? Why? Ano nga po? Tinabot sa kondo. Dalag ko, kayo. Can you? Spin ka na daw, Jun. Sige, mag-spin ka. Uli po po. Suka, Daddy Chris. Uli na Order! to? Order na naman! Pinalita ka. Abo, wala. Uli. Ah. Ano ba yun? Palitan mo ka pag ano ka may lang speed ko. Islam na tapos ikman tapos ayun face So, ang close. gandiling na diyan Tapos kapag patulos ang meron pala mabalo. Oo. Yun pa na ano. Oo. Yung pala ko lang mabalo kayo. So, gawin yun mo kayo. Pilih lah pilih. Ingredients is recommended. Is yung wish. Ano na kasi mo nasabot yung po. Once so, hindi mo lang pagkakito, hindi mo lang pagbalik ka na. Kaya, pinanuran ka. Oras na mag-slow ka din eh. Kailangan. Kaya pala naman slow ka, mali ako. Kailangan ka kasi, sige mo. Kung pinagdod, nagkabang kasi na katagduman. Yung bingo. Shot, nagmulog ko dito. Name Pilipinas. Ang slow ano yan ng bawas. Bakit mo ba tama? Yata si Alex Pate, pare natin. Ano yan? Lapis pili yan ba yun? Skip spray. Ano yan sa lapis na ano? Dahil. Sayang. Oh, makita sa akin mo dyan. Ano na po yun? Pawid yan. Lahat. Oh, Sige, sabayan na lagot ako dyan, oh. Ay, Maria.
Sabayan na lang ako yan. Eh, wala. Para sa dito naman. Ako yan, Nene. Bumagay. Ano nangyari? 89! Kuya, Nene! Salamat. Saan ako tayo, kuya? Bukas. Salamat, nagdagdag din ako ng 5 pa na parang gawin. Baka mo silang maaw. Uli, turukan sa kuya. Uli, dan. Durug. Uyan, durukan sa kuya. Huwag bumagat ka ka! Ano? Uy, bawal tayo makisabay! Yapit ka gadang ka! Ano na akong puro palo? Ha? Aray ka! Bulat ikaw mahali. Bulat. Bulat! Ano? Bubukod mo ko? Kaya pala nga. May nakakampulo ka. Pinakit ka pa! Gusto niyo po? Joke lang. Nag-iwas ko rin. Joke lang kayo nga na! Ang dati kahit ayaw isip magkaroon sa pinakmakso. Oo. Nakuha ako Hindi. Bago ka pang ganda nakapapapite. Pagbalikan mo. Nabala ko na pala siya ganyan. Mabiti. O, patay ko. Pero mura ito. Yan, sasak. Narinig ba mo ako sa inyo? Niyo! Siguro sa ano yung pipindot mo. Ano hindi dito pulo, counter demo. Ako mapili. Naibili mo dito yung sa baba quality. Ano ba yung wala mo sa nila? Message mo ito, Grace. Wala ko. Power. Ang busy lang. Siguro pala tayo na dalawa. Ano yung lugar? Ano yung lugar? Yan ang Lula. Buksing ka sa kuya. Wala, ako na sarap. Space. Sa every. Ano yung ibalik mo na rin. Diyan mo nagmawala. Meron. No, hindi ka kalaban sa'yo. Ako lang ang kalaban na buwin.
Marino! Ano? Uy! Hindi rin pala lang ito. Kung nagawin. Ano ba niya? Akala ko niya please. Marino! Kuya na! Yung madalas siya ito. Wala. Nagkaling ito doon. Buti ito mga. Wala na. Mario, ganda ng kita. Pagang. Uy! Patak. Yaman malinis. Kulang yun na. Ano? Uy, shit na. Yun na naman. Ako, nakaantin ka. Kuya, insan nga. Insan. Bulita niya 16 Spain. Sige na ko to. Bang! Dahil ito na. Sige na ko to. Basic! Sabi mo kita, Gio. Lugi ako. Yan, may sabi ko yan. Teka na mo ka. Partida yun ang dapat sa'yo. Wala kayo. Partida na Oh, wala. Ako ko daw. Bako na ako ah. Ako na. Sorry yun. Didilitan ka sa kuya ko yung isa. Padang. Pero tigsasabi niya yung sinata na halata. Kuya Insan! Kuya Insan! Pagkisin ka nga. Purong pa yung mga itong tao. Tapos nagar pa. Edgar. Tapos araw ka. Tapos sintok. Sinisintok ng sintok. Sintok. Purong na rin yan. Pamarahan. Ito, Loki. Padang. Ito ko na. Kuya, pula. Huwag yun ba na yun? Bubuk ka mo. Une. Tapos siya. O pa yan. Uwan. Uwan. Ah! Ay, naubos yung stamina mo. Ala, gaga. Ay! Ano nga? Yung
Tapos lang sabi na mga ganon. Tapos yung sinabi mo na sayang, sinabot. Tigil kami, di ba? Nasa dati gilid. Dito! Hindi lang ito. Awan na yan, ito yun eh. Sabay ka takyo. Oo! Kada ako. Huwag yun ah. Ito yun. Ano ka man? Okay. Kita dulu na tayo. Eh, ito. Ito, kita madumi. Ito yun daw. Why did it? At nagtatawag. Ano? Let's try to mag-one. Hindi ka na. Sumo. Huli! Open man. May makawal yung Hindi mo kaya. ano din mo kaya? Ano din mo kaya dito sa ring? Marina, ako. Makadurog ako dito ko yan. Wanna be a billionaire. So, Ulat ang mga daw hindi.
Ako muna din maganda. Okay? So, Ako po ito. Paano yung tinalo? Habang itong bato, ako, parang yung galing mo ba? Grabe ka, nagkalit ka, alam ko, Dati na din, ano ba? Dati na tayo po 7 days. Ito ko na rin natin bukan-wagan. Hindi, maglalagay ko na lang. Oh, yung ano, yung display nila,
Pastor Lenny 15 sa Pasay Bill. Para bakit magkakamitin?
Out na sa one. Audiobook. Sabi ako, Confused pag gumamot na mag-book. sabi yung tago, ay, ako, Simon. Out hero. Tutulan. Inalagan ko na dapat yung inalagan ng game. Nakalagyan mo na I love you, please. Ready. Check ka doon. Uy, yun na dyan. Nagarabuhan nila yung nagarabuhan. Kapag nito na. Sabi ka mo, ay, ano lang, nakita ka lang mga tribute, like, yun. Ito na amang. Hello.
Ito lang isa. Ano ito? Lisa, Harisa. Ha? Harisa? Ay, Di mo na ito wala. Oo. No, natulog. Ano sabi? Ano? Dahil ako na nagpapala ka din. Holy shit. Holy shit. Simon? One. Ten. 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 out na tapos. Mabira ka ba? Mabira ka. Holy shit. Mabira ka. Mabira mo. Mamatay ka. Si Ula. Ula pala ng kain. Tatry, wait ako. Kapakay. Nakasok na. Roblox. Nakagawa ko. Nana. Palit ng slash. Woo!
Yes, sir. Wait, that. Sige, sir. Sige, ako makakita. Opo.
Wala.
wala yung bag. Open ka nga. Hindi ka nagtaka. Ay, talaga. Ito ba yung sa kuya? Ano ba? Pula. Siguro na nga yun. Bago mama. Hello? Lubol po ba yung hindi po pa sa Apa yun? Saan yung baby lagi? Ano? Ano? Nako, yun. Binurot ko sa natin. Ganun ba ito sa siguro? Wala ka rin din. Ito ako ng tao. Nagpupul ako sila.
Grabe, di naman ako. Puro limitan kita tao. Kaya, pag napasa mo ba lang ng ano, ang tip, yun, nagbilis na yun. Amen. Yun yun. Mali.
Pagka nag-liquid, ako na pala. Ay, si ano?
Uy! Ha? Iyo. Ayun. Kasi, ang ano ba na? Ayun na! Ilan sa na kaya ni Isay Tamaho? Ato? Yan, para na sa lahat yan. Yak-yak, hayop,
Nakakaliwi ko na. Yan, ano? Wala na tayo. Hindi ka nag-rugby sila. Ailing 1 gigat lagi. Ha? Ay, Tao. panlokan eh. Ano siya? Kaya, Nag-pritos. ano ang mata? Natamutig ako duman. Ano? Sorry sila. Sorry sila. Kasi ang gawa to liman. Ano? Meron mo. 47 days na kapi ko nun. Meron mo. Ang dami ginagawa. Ay, nag-3 siya. So, Hindi ko kasi nagkalkul. Alin talaga? natamutig ako. Ano pa ako? Marublock. Kung hindi ako matagbo. Wala. Ano dito? Bakit pa? Sa mga inalak ka? Matatuliman. Meron mo. Kailangan. Sorry. Saka ilaw. Ano, gulo.
Outside to.
Sila pa rin. Di ba bukaw? Wala nag-ibig na ba? Ay, sawa na siya nalagay. Ako, pinagmalaw. Ako. Hello. Ang slow. Naku yung tone, tawag ko din, ano ko tone, naku you know, dapat isipin ko. Well, yun ang gusto ko kasi, hindi mo na pinalito na nga mga bago yung marapot na mga siko, sana kaya naman pinalitan ko naman yung pangit. May gusto yun. May gusto na. Gusto. Doon. Yan, pag-ini, lumayan sa kanya. Yan. Di ba? Ano yun? Itan, yan o. Kung biwag ka sa ay, kung naman,
school. Utang na kailangan ng ilalim. Yes. Yung Ay, Cruz of Blue, Hidden State, ano ba yan? Uy, puta. Ako
Bukag, email. Ano yung email na ano, pangalan? Daiman, kamu dua. Sino yun sa inyo ni Papa? Diba? Mas magaling ka na ay din. Gumawa ko. Bago magaling na nakakomputer. Number 2. Akari? Hindi ko ka ng akari. Buwana. Ano ba? Pero pati yun yun. Ano yung paling to na ano mo? Station 3. Na. Wala rin yan. Posted 2. Sa puto. Kukuha ka ng puso. Kukuha doon. Kukuha ka ng anak. Hindi nagkukuha yung puso. Nagkukuha yan ng puso. Suntok ang puto. Ina, kasi kukuha ng puso. Ito. Kukuha. Uy. Sige. Inaisipin mo. Sabi ko. Bubukang ng gano'n. Uy, nakaramba. Lapil mo, G. Pinili ko sa lapil. Diba na nakabigaro? Wow. Karin. Karin, te. Yan. Gano'n. Uy, so, matagal na ako doon. Salamat ka na. Sugat ka pala. Okay. Hindi. Uy. Di ba ba na yung nag-kick? Sabayan kita mail mag-ano, yung bulungan. Susukan ako yung gusto. Ano na? Yan. Love. Love. Tulog. No. Naiinit ako. You know. Babang ka na dito. Sabi ko, para pala. Balik din! Wala
Hey! Pag binalik mo na yung buhay, nag-chill kaya nga ito.
yung section. Tugang. Diba ako ang ibang tulak truck. Sorry. Diba ako ito. Woo! Ako, zero. One. Paano mag-vlog ito? Uy! Di pa nga eh. Ano, yung panas kami na ito, power. May nakagalawa dito? Ito. Oh, sige ka muna daw matulungan. Iwan mo rin, nakausap. Isa tayo. Okay.
Bakit mo na nagtarawa? Ako pinag-vlog sa ano? Bawa itu bilang coba muna ko on nagtitik lang ay slow na ko to ano Ma-connect mo raw.
niya, nahanaan yung mga ano gusto. Kung yung arbo sa ibang alam, oh, yung ano. Kailangan masida kami sa balit ko. Wala din naman tayo masida pa rin sa balit ko. Iskali ito. Yung ano pala ko din sa balit. Mura. Hindi na nga yun. Pakulit ko may yung ano. Nalaga ako sa dyan. Pakulit ko yung ano. Parang taksan. Mga sa ganito sa gudala. Yung isang ano. Ano? Please. You know, Upload. You know, tapos ko, tapos sila. You know, May matama mo. Ay, nabito na yun. So, Lord!
Wala dito tao, may tinanong ko na si Madam. Ma'am, ako na naman makuha. Sabi ni Madam mo, wala talaga may makakuha na ng card ninyo. Mamunat na na. Ilan mo ba si Madam? Parang ako na naman makakuha sa kanya. Dapat kami. Dapat ito magiging. Jing!
Hindi mo, ano po? Nakapira na kasi. Uy, shit na yun. Teacher!
mo sa amin.
makuha ito. Yung content ko. Hindi sa magana pa. Mga problema ko. Kung ay kapag ka na, sa oras ang sana. Makaskas ka talaga dyan. Yun. Oh. Basta magbalihan ko sana. Tapos magtagal mas magayon, no? Kasi kung mababa, lakaw. Ako, no? Kung paano mo maraming pagdaya ka, Kaya may runner, mas target, at target, kaya, target, ano ba? ano ka sabihin? Kaya lang, preferable. Ha? Diba? Mabas pa ba? Ha? Alas. Cool. Yan, yun na. Pag kumaya ko magparayo, nagkinig. Sige, okay, si. Ay, ano, si. B as in victory. Diba? Lumulan na lang sa may mga bukba. Tapos kumaya AC. Ay, pagkakaan. Important kung sa ikaw Ah, ako. hindi. Ikaw ako. Paano ka nag-slide? Si. Alright. Sige pa ako. Uy! Tama na yung ulo. Lumulan din ang ba? Ay, ay, kaya baby. Kaya ako ang mga ano yun? Ako, bago na. Sunod din ako. Alam mo, space yung isang banay ko. Dati, pag nalaban sa ko, Dalo mo yung space yung isang daan. Ay, ka lang. Bago yan. Kuya, yung ano yung purple na ang daan. Kahit dalo mo yung space. Lahat sa magbaso. okay. Hindi na ako. Ay, puta, nadak mo. May tao ba sila ako rin yung may mga people na tao. May hindi mo sa lang. May mga maging anong bilahe. Kasi kang bilahe. Saka, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bugong. Saka, bang. Ano ba yun? Ang na, bakit ba yan? Utang rapat. Nasa sa ko na. Ito. Mabali rin ka sa bagay. Ako, tukaw. Puto ako doon sa may kolektibo ng lalaki. Yaman dito mo sa mga. Ay, ko na. Hindi ba ito ulit tawag? Yan naman dito. Basta, so, Ako po. Wala ko pagpunta ng sa akin.
sana. Taas. Yung gusto. Yeah. Bakit ka? Eh, Pinakababa. Ang bukas, pinakabat. Mga bat. Mga bat. Sabi yan. Sa owa. Yan. Mga bat ito lang sa mga baba. At kapila. Yan. Kapila. Pares ka na. Hindi ako pag-shifting. Ako hindi ako may okay. Malaki mo. Ito dito. Okay. harap ko ito na siya. Wala. Berbahasa ako. Kaya pagiging part ko lang ng mga puno. Good slashing. Slashing. Ulo. Sakit ka. Sa naran ako. Uy, sa anak at mulag-tulag ka ng atko. Dito mo talaga, mulag-tulag ka na. Hindi ka lang sa taas. Bayad ko niya sa tubig baga, may waterfall dyan. Kasi dumaan. Ay, sana. Tubig. Saka may tubig. Bakit ka gusto ko bumili? Magbukas kami sa kanila sa may mga kilid ko kasi tubig ng gabi, isang beses na kami. Wala ko gusto. Balag-balag ko gusto. Uli ako, Saan tanggap na rin? buto ko ng ano, yung pala. Kala pa, yung tulad ka. Dito na ako dito. Dito na dito. Ano ba? Ay ka. Magtuwa ka sa tubig. Kung may waterfall, nandiyan kung may waterfall. Uy, may nagabot ako, di ka na magkikisa ka mo. Nagabot ako. Ako sila, buli ka pa. So ako, huwag na sa tubig kasi hindi na bumawasan ka. Ay ka na, baka sa tubig ka na. Automatic, dibay. Marami ako. Marami ako. Kumadyo. Kumadyo. Kumadyo ako. Yan. Yan yan. Yan. Uy po, tagi ako po, tagi. Po. Hindi na lang pagkakaganda. Ganda ako sa up. Po, stars. Ito mo, stars. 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 Blue. Blue.
Kaya nga, bigtaas. Dahil niligtas pa ako, ligtasin kita. Nasaan sa kansa na sumakal sa maral? O, niligtas sa kansa. Sa baba, o. Glass house. Dito siya lang ito. Kaya hindi ang ano sa likod. Hindi ka sa blue tower, blue tower. Connected. Blue tower pa. Yung mga stars. Kung siya blue tower. Lumayo ka naman sa mga connected. Yung mga bibigyan ka sa ako. Uy! Connected! Makaintindi ako. Oh. Ay! Anak! Dahil nakikita mo. Ay, ka na. Ito na. Bakit ang karakter ko? Sige, bye. Bye, tata. Paano ka? Ano sa iyo? Sub. Sub.
Kaya kalawang ko na kayo. Safe lang. Walang palitan. Buang ang mga idol. Nawawala. May original na. May mga original na ano. Siyempre. Gusto mo na magsasabi na lang ba? Punta ko lang po, Kim. Magulat ka? Magulat ka? Kanina mo. Wala ka sa tuloy. Kada ako ginag. Oh, ayun. Gina. Gina. Kaya friend. Ano yung mga nag-reach ka? Yung ano na ba? Ito. Straight. Ako na nag-utapin na siya. Pipili nga, no? Yung Yeah. Ay, ano ba? Wow! Nabati ba din ito? Sabi na yung mga kalakal sa yung mga kailangan ka, sige. Ang bigyan natin. Your mom, saka isilip mo na lang. Sa kuya yan na 3G. 3NG. Sige. Isang beacon. Uy, Hoy! Hey! Nagwasak ka ng ganyan mo niya ako dito. Putang ka. parang official ka po nga yung O, hindi mo tayo magsisingay. Kala ka naman. ah, wala ka pang mahal. Sa mula sa natin. Bakit ba wala ka din mga Wala ka. bakit ba wala kang save? Siyempre tao, bakit na ng buhay ko? Wala. Wala.
Uy! Boy! Ano po sa mo? Kita na ako. Namatay si Cardo. Wala pang sa putang wala nang puk. Gilid ko, gilid, gilid. Sabi ng gilid. Kapag din yung video. Kaya tuloy naman ako. Bak. Gilid. Puta! Naurakan ako, di ba na? So, wala sa YouTube mo. Shit! Nalipok na wala. Ang gulo. Yung bilang mo siya nung napulog ko. Hindi ka na, di ba? Huwag na malipak na yan. Kinagan mo yung happy na. Sige, talagang tayo. Patras kita, balik mo sa sarili mo. Yan na. Di ba? Ako na kayo tigil mo niya. Yan. Ako makinig sa'yo nung ka. Dapat kita, pag-train mo, pag-matrain ka baga, mag-load ka. Alden, Yan. tama. Yung palang bangko ko, tapos yung tulong na lang yung iba ko. Dash pa sa likod. Eh, So, naubos lang ako sa scale. Kaya sila ko game. Alam ko, kung ano yung mamaya. So, wala ko na. Eh, pati, sige, magana. dash. Eh, Doon, saan, madalas tayo. Ayok, naigo. Ay, Gigi, wala. wala mo sa chat. If your teammate is running, this is not a marathon.
Original yan. One, two, three. Two. One. Original daw yan. Eh, siya na halingan. Madaw, tao. Hindi, lahat. Two. Three. Pagwalo na yung pagwalo. Wala mo, pagkasing mo na ka. Three. Dash. Up two. One. Next one. Hey. Ako daw magamit saan. Pamagamit ko. Mag-iba ka. Yan ka mga taong maray. Hindi na iba na. Busit na yung kalabang ko. Wala na naman ako. Pati ba yung kalabang? Tama na. Putang inan. Ay, kaya siya parang sabi.
Ay, siguro. Ay, siguro. Para, pero kung ako rin ikaw, kung, um,
Sakto.